So na guys, ang ating arroz con pollo. Ayan, titikman na natin. Sarap. Hey guys! Welcome to MasterChe! Today, another simple and yummy recipe ang ating gagawin. But before we start this, don't forget to like and subscribe! Ngayon guys, magluluto tayo ng arroz con pollo. Ayan, napakasimple lang nito. Mahirap lang yung pangalan niya guys. So, meron tayo ditong chicken breast. Titimplahan lang muna natin ang paprika, cumin powder, and turmeric powder. Of course, lagyan din natin ng pepper. Ngayon guys, imimix lang natin, maigi. Pwede rin kayong gumamit ng chicken pieces kung ayaw nyo ng chicken breast. Yan, ngayon, pwede na nating i-fry. Ngayon guys, set aside muna natin ang ating chicken breast. Ayan, ngayon, pwede na nating ilagay ang ating onion. Bako. Ating bell pepper. And ang ating tomatoes. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating garlic. Ngayon, ilalagay natin ang ating chorizo. Yan. At maglalagay din tayo ng 1 cup ng rice. Ayan. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating chicken broth. Ibabalik na rin natin ang ating chicken. Maglalagay din tayo ng 2 tablespoon ng tomato paste. Ayan, and that's it guys. Babalikan natin hanggang maluto ang ating rice. A little longer than a few minutes later. Ngayon guys, balikan natin ang ating arroz con pollo. Ayan. Ayan na siya. So, i-rest lang natin siya ng 10 minutes bago natin siya titikman. So, babalik tayo guys. A few moments later. So na guys, ang ating arroz con pollo. Ayan, titikman na natin. Yay! Maglagay tayo ng ano guys,
parang sa paella. Lalagay tayo ng, gaan natin ng lemon. Yan. Sobrang bango, guys. Sobrang bango niya. Grabe, sobrang lasa, pero masarap. Sobrang, lahat ng nilagay natin, talagang nagsama-sama sila. Sobrang lasa rin ng chicken. Kahit na chicken breast ang ginamit natin, guys. Sarap. Sobrang sarap, guys. Bagay na bagay sa lunch and dinner. Pwede rin pang potluck. Napakasimple at napakasarap. Sana, guys, try nyo gawin to sa inyong mga bahay. And please, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. Bye!